At syempre, nagbabalak po kami mula sa Witty Birds na itong tatlo na to ay ipamigay po sa aming mga subscribers. At kung bago ka pa syempre sa channel na ito, huwag mong kakalimutan na sana ay mag-subscribe ka, mag-like and share, and panoorin mo na rin yung iba nating mga lessons, Kalimba tabs, and Kalimba covers. At eto na nga, this is it, pansit. Eto na ang moment of truth. Natono na po natin ang ating kalimba after ng isang gabi. So aalamin natin kung mag-i-improve ba yung kanyang tunog. So yan, base sa aking narinig, hindi man siya 100% napakaganda, kagaya ng mga branded kalimba natin. Pero it does improve the quality of the sounds as we replace the backstop and bridge. Talagang nag-improve naman yung tunog niya nung pinalitan natin ng backstop and bridge kahit papano. Siguro sa skill ng 100, nag-improve siya at least 70%, 60%, nasa ganon. Meaning may improve pa siya. Siguro pag pinalitan natin yung quality ng kahoy, ng mas maganda. And kung mas pipili pa tayo ng mas darker na bridge and backstop, kasi yung mga kalimba ko, yung iba sa kanila, lalo na yung una kong kalimba, mas dark yung backstop and bridge. So napatunayan natin na mas makakatulong talaga yung pagpapalit ng backstop and bridge. Kasi nawala na yung ibang mga buzz niya, although yung mga last or highest times medyo dead pa rin. Tumutunog naman siya ng okay. Especially yung mga lower times up to middle times, nawala na yung mga buzz at nagsusustain na siya ng mas mahaba kumpara nung nakaraan. No? Siguro kung mas compact, mas solid pa yung kahoy, kasi the darker the color of the wood, mas solid po yung kahoy, mas maganda. At mas madami ang pattern ng kahoy, mas maganda po siya. Mas quality yung kahoy. And hindi lang ako gumawa basta ng isa, gumawa rin ako ng dalawa pang kalimba na ganito. So, para ma-compare natin. Iba-iba po sila. Kala nyo isa lang ginawa ko Iba-iba po sila ng ginawa ko para mas ma-observe ko. Ito, gumawa ako ng sarili ko lang na backstop. No? Snowy, ano ba? Napakaingay naman. Gumawa ako ng sarili kong backstop na mas mataas kumpara doon sa backstop na nabili. Pansin ko kasi na kung mas mataas yung backstop, magke-create siya ng mas kurba. No? Ang naging problema ko dito, yan, kahit pa paano, mas kurba siya kumpara doon sa pares ng backstop na nabili natin sa Shopee, nakapares ng bridge. Kung mapapansin nyo, mas kumurba naman talaga siya kahit pa paano. No? Ang problema, habang mas kurba ang times, mas nangangailangan ng matinding grip yung screw doon sa kahoy. Yung screw na nasa Z-bracket. Kaya ang nangyari ay umaangat yung kahoy. Kung makikita nyo. Yun ang nangyari. Umaangat yung kahoy. Naobserbahan ko. Meaning hindi kayang suportahan ng quality ng kahoy yung higpit ng pagkakakapit ng screw. Kaya habang mas kinukurba natin yung
yung ating tiles sa pamamagitan ng pagbabago ng measurement ng ating bridge at ng backstop. Dapat kasabay nun nagbabago din tayo ng quality ng kahoy. Kasi nga mas mahigpit, dapat mas matibay na kahoy ng body yung ating gagamitin. No, hindi pwede yung mumurahing kahoy na ito, na paluchina lang, na nabili lang natin sa Shopee, hindi na natin pinalitan. Maybe sa next project natin. Tapos yung isa naman, sinadya ko na yung kanyang bridge at saka yung backstop mas malayo ng ilang millimeter kumpara dito. Pansin nyo, mas malapit to sa isa't isa. No? Mas malayo sa isa't isa. Ito malapit sa isa't isa. Yung distance nila. Napansin ko na ito, mas madaling ikabit yung Z-bracket at saka yung screw. Kasi mas nangangailangan lang siya ng kakaunting gripping, no? Ng mas mababang gripping. Ang tendency nga lang niya, hindi siya mas buo kumpara sa tunog ng mas malapit, no? Ang tendency kasi pag mas malapit, mas nakukurba. Yun nga, mas kailangan ng mas mahigpit. Katulad lang din itong kaso nito na mataas yung backstop, na kailangan din siya ng mas matibay na kahoy. So, mas maganda pala. Kung may matibay ka na kahoy, mas maganda na yung backstop and bridge mo mas malapit. Kung kaya namang suportahan ng kahoy mo na ginamit yung grip ng Z-bracket mo, mas okay yun. Ito, ang distansya niya is at least nasa mga 22 millimeters or 2.2 centimeters. Nasa ganun. Ito yata ay nasa 2.25. Hindi ko lang alam kung mga 2.2 talaga to centimeters, pero mas malapit siya. Yan, kung mapapansin niyo yung tunog, middle times pa lang, medyo patay na yung tunog. Even yung katulad nitong mas malapit, mayroon siyang sustain kahit papano sa middle times. Ito naman, pakinggan natin yung tunog ng yung medyo mas makurba. Okay naman yung tunog niya, mas nag-improve kumpara sa paluchina na bridge and bracket. Ang problema nga lang nito ay umaangat talaga yung kabitan ng screw, yung mismong kahoy, kung mapapansin niyo. At yan, natapos na nating i-review, malaman yung ating theory kung totoo ba. Napatunayan din naman natin na nakakatulong talaga ang mas quality bridge at saka backstop. And as well as, pag pininturahan natin siya at sinilled, mas makakatulong siya. And natutunan din natin at na-discover natin na pag mas malapit ang bridge at backstop, mas magiging okay yung kurba ng tiles at magpo-produce ito ng mas magandang tunog in compare sa mas malayo, no, na distance ng bridge and bracket. So mahalaga talaga na malaman natin yung relationship ng pagkakagawa ng tiles, ng set ng tiles. And another thing, kailangan sa pagpapalit ng bridge and bracket at pagsasaayos ng distansya nito, kailangan alinsabay nito inaayos din natin yung kahoy, mas magandang kahoy, mas quality na kahoy para sa ating body. Palagay ko kaya naman din itong gawin, no? Basta meron ka lang cutting tools, kaya itong gawin. Especially kung may kakilala kang woodcrafter, pwede kang magpasadya nito. Mura lang naman yung magiging singil nila. And naiisip ko nga, in the future, sana may mag-manufacture nito sa Pilipinas using our native woods. Halimbawa, yung mga mangga, nara, no? Na hindi naman ginagamit sa ibang bansa sa paggawa ng kalimba. Yung mga matitibay na kahoy na yan. At syempre, marami pang iba yan, no? Kasi may mga nakilala din ako at narinig na mga woodcrafted dito sa ating lugar, kahit dito sa amin sa Bulacan. At syempre,
Nagbabalak po kami mula sa Witty Birds na itong tatlo na to ay ipamigay po sa aming mga subscribers. No, although hindi naman siya kasing ganda ng ibang kalimba, pero maaaring ito po ay maging simula, magbukas ng interest po sa inyo na mag-aral po ng music, no? Na mapunta sa musika at mag-explore sa music. Bilang pasasalamat na din namin sa inyo, ito pinaghirapan namin ito at i-finish pa rin naman namin ito. And ito ay ibibigay namin pag nagkaroon na po kami at sumapit na po kami sa 1,500 subscribers. So stay tuned lang kayo sa mga mechanics ng ating giveaway. At tatlo po itong ipamimigay natin. Sana po makatulong po ito ng malaki na mapukaw po at mag-fulfill, masatisfy yung inyong interes sa pagtugtog ng kalimba. Especially doon sa mga wala pang kalimba. As we reach 1,500 subscribers, hopefully by this month of August. Kaya hanggang doon, salamat sa inyong walang sawang pakikinig. Pasensya na kung medyo naging mahaba ang ating explanation. Salamat at sinamahan nyo ako hanggang sa katapusan po ng ating mission. Kahit papano, mission accomplished naman tayo at na-improve naman natin kahit papano yung quality ng sound ng kalimba. At kung bago ka pa syempre sa channel na ito, huwag mong kakalimutan na sana ay mag-subscribe ka, mag-like and share, and panoorin mo na rin yung iba nating mga lessons, kalimba tabs and kalimba covers. At hanggang sa muli, mga Witties! Derp derpity derp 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 derpity derp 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 derpity derp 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 derpity